Welcome to Music 5. Bago magsimula ang ating video lesson, ito muna ang ating virtual classroom. Humanap ng lugar kung saan walang maingay upang makapag-focus sa ating aralin. Manood at makinig ng mabuti. Kung meron kayong hindi naintindihan sa ating aralin, maaari kayong magtanong sa ating group chat class. Ang layunin ng aralin na ito, kayo ay inaasahan na matutukoy ang mga instrumento na kabilang sa rondalya at bandang drum at lyre. Nakakatugtog ng isang instrumento na kabilang sa rondalya o bandang drum at lyre. Bago tayo magtungo sa ating bagong aralin, balikan muna natin kung ano ang ating napag-aralan noon. Napag-aralan natin ang tungkol sa mga timbre ng boses. Ano-ano ang mga timbre ng boses ng isang tao? Tama! Ito ay ang soprano, alto, tenor, at bass o baho. Nakapanood ka na ba ng isang pagdiriwang ng pista? Ano-ano ang iyong napansin upang ang pagdiriwang na ito ay maging masaya? Tama! Maraming tao at may mga tugtugan na nagaganap o nagtatanghal sa isang pista. Meron ako dito mga larawan. Saan nyo ito kalimitan nakikita? Tama! Nakikita nyo ito tuwing pista sa isang lugar o nayon. Ang Pilipinas ay mayaman sa kultura. Ito ay naipapakita natin sa dami ng makukulay na pista o pagdiriwang sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas sa buong taon. Hindi makakaila na ang bawat pagdiriwang ay hindi kumpleto kung walang musika. Kadalasan natin napapansin na may mga tugtugan na banda o hindi kaya ay rondalya sa tuwing araw ng pista. Ano nga ba ang tawag sa mga instrumento na ginagamit ng mga manunugtog at banda sa pista? Ang tawag sa mga instrumentong ito ay rondalya at drum at lyre. Ano nga ba ang rondalya? Ito ay kilala rin bilang Filipino string band. Ang rondalya ay isa sa mga impluwensyang nakuha natin mula sa mga taga-Espanya noong ika-18 siglo. Ang salitang rondalya ay nagmula sa salitang Espanyol ng ronda na nangangahulugang harana o serenade. Ito ay binubuo ng mga orihinal na instrumento tulad ng gitara, mandolin at lute. Sa kalaunan, nakabuo ang mga Pilipino ng mga instrumentong gaya ng mga dalaan ng taga-Espanya mula sa kahoy na matatagpuan sa Pilipinas gaya ng mulabe, yakal, nara at kamagong. Ang tinutugtog lamang ng rondalya ay mga awitin at komposisyon na mula sa Europa. Hindi nagtagal ay unti-unting ginamit ang rondalya bilang saliw sa mga awiting bayan o mga folk song. At iba pang awitin tulad ng balitaw, harana, kundiman, danza at zarzuela. Rondalya rin ang ginagamit sa pagtugtog ng musika sa mga sayaw tulad ng suble, tinikling, lahota, karinyosa at iba pa. Hindi lamang mga awiting bayan ang tinutugtog sa rondalya. Pati kilala at mga makabagong awitin ay tinutugtog din nito. Naging kilala ang rondalya noong 1960. Alamin natin kung ano ang mga instrumento ng rondalya.
Ang rundalye sa Pilipinas ay binubuo ng anim na uri na instrumentong may kwerdas na tinutugtog sa pamamagitan ng pick maliban sa baho de onas. Narito ang unang instrumento ng rundalya, ang bandurya. Ang katawan ay hugis peras. Ito ay may 14 na kwerdas at isang butas na tumataginting ang tunog. Ang bandurya ay kadalasang ginagamit upang tugtugin ang melody ng awit o musika. Pangalawang instrumento ng rundalya ay ang piccolo bandurya. Ito ay kahawig ng bandurya. Ito ay may katawan na hugis peras at 14 na kwerdas, subalit mas maliit ito kung ihahambing sa bandurya. Dahil sa mas maliit ang katawan ng piccolo, higit na mas mataas ang tunog nito kaysa sa bandurya. Ang pangatlong instrumento sa rundalya ay ang laod. Ang laod ay hugis nito ay tulad ng piccolo bandurya at bandurya na may mahabang lieg. Ang tinig o timbre nito ay mas mababa ng 1 oktava o octave kaysa sa bandurya. Ang pang-apat na rundalya instrument ay ang octavina. Ang katawan nito ay tulad ng gitara. Binubuo ng 14 na kwerdas at tinutugtog sa pamamagitan ng pick. Ang tinig o timbre ng instrumentong ito ay mas mababa ng 1 oktava kaysa sa bandurya. Ang panglimang instrumento sa rundalya ay ang gitara. Ginagamit sa rundalya na may 6 na kwerdas. Ito ay isang instrumentong ginagamit upang tugtugin ang mga chord o tatluhang kwerdas na pangsaliw sa musika. Ang huling instrumento sa rundalya ay ang baho de onas. Ito ang pinakamalaking instrumento sa rundalya. Ito ay may 4 na makakapal na kwerdas na tinutugtog sa pamamagitan ng paggamit ng bow. Ito ang katangi-tanging instrumento sa rundalya na walang frets. Ito rin ang nagbibigay ng mababang tunog sa bawat kanta o musika na ating naririnig. Ngayon naman, alamin natin ang bandang drum at lyre. Tuwing may pista sa isang bayan sa Pilipinas, hindi nawawala ang dumadagundong na tunog ng mga banda na tumatawag ng pansin sa bawat parada at prosesyon. Kilala ang bandang drum at lyre sa Pilipinas dahil ito ay mas madaling buuin. Narito ang mga instrumento ng bandang drum at lyre. Una, snare drum. Isang uri ng drum na may 2 ulunan at may kalansing. Napapatunog ito sa pamamagitan ng pagpalo ng ulunan ng 1 patpat. Narito ang isa pang instrumento sa bandang drum at lyre, ang bass drum o bumbo. Ito ang pinakamalaking drum na naglilikha ng napakababang tunog kapag ito ay pinapalo. Ito ay ginagamit upang markahan ang wastong kumpas ng bawat musika. Ito rin ang nagbibigay hudyat ng simula at wakas ng pagmamartsa ng banda. Ito naman ang pangatlong instrumento sa bandang drum at lyre. Ito ay ang tenor drum. Isang lipon ng drum na binubuo ng 2, 3, 4, 5 hanggang 6 na drum. Ang timbre nito ay higit na mas mataas kaysa sa bass drum. Ito ay pinapalo gamit ang pamukpok na yari sa kahoy. Ito naman ang isa pang instrumento sa bandang drum at lyre, ang cymbals o pompiang. Gawa sa manipis na haluang metal o alloy na hugis plato. Ito ay walang eksaktong tono.
Napapatunog ito sa pamamagitan ng paghampas ng patpat sa ibabaw nito sa isa't isa. Ito pa ang isa pang instrumento sa bandang drum at lyre. Ang bell lyre ay ang pinaka-pangunahing instrumento ng mga bandang drum at lyre. Ito ay hango sa instrumentong glockenspiel na gawa sa metal. Ito ay hinahawakan ng patayo habang hinahampas ng metal na pamalo. Meron ako ditong gawain. Una, pangkatin ng mga sumusunod na mga instrumento kung saan sila nabibilang. Ang inyong pagpipilian ay nasa loob ng kahon na kulay blue. Gawain. Isulat kung tama o mali ang mga sumusunod na mga pangungusap. Una, ang rondalya ay kilala rin bilang Filipino string band. Pangalawa, ang impluwensya ng rondalya ay nakuha natin sa Espanya mula noong ika-16 na siglo. Pangatlo, ginagamit ang rondalya bilang saloy sa mga awiting bayan o mga folk song. Pang-apat, naging kilala ang rondalya noong 1950. Panglima, ang rondalya ay binubuo ng 5 uri ng instrumentong kwerdas. Pang-anim, ang bandang drum at lyre ay hindi nawawala sa mga parada at prosesyon. At ang pang-pito, ang bandang drum at lyre ay binubuo ng instrumentong kwerdas at percussion. Yon, tayo ay magwasto. Tignan ang inyong mga papel kung tama ba ang inyong mga sinagot. Unang gawain, aling mga instrumento ang nabibilang sa rondalya? Ito ay ang bandurya, piccolo bandurya, bajo de onas at octavina. Ano namang mga instrumento ang nabibilang sa bandang drum at lyre? Ito ay ang snare drum, bass drum, at cymbals. Sa pangalawang gawain, ang sagot sa unang bilang ay tama. Sa pangalawang bilang, mali. Sa pangatlong bilang, tama. Sa pang-apat na bilang, mali. Panglimang bilang, mali. Pang-anim na bilang, tama. At ang pang-pitong bilang, tama. Kung ganito ang inyong naging sagot, class, very good, class. Tandaan, mga bata, ang rondalya ay kilala bilang Filipino string band. Ang rondalya ay binubuo ng 6 na instrumentong may kwerdas. Ito ay ang bandurya, laod, piccolo bandurya, gitara, bajo de onas at octavina. Ang bandang drum at lyre ay binubuo ng mga instrumentong percussion kasamang nagmamartsa o naglalakad ng mga color guard. May 8 uri ng instrumento na ginagamit sa bandang drum at lyre. Ito ay ang snare drum, bass drum, tenor drum, cymbals at bell lyre. Sana may natutunan kayo sa ating aralin. Paalam, mga bata! Kita-kita tayo ulit sa susunod nating aralin.